manana. Para sa ginhawa ng mga bata, flex ko ang Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Polusyon, allergens, virus, nakakaubo, nakakahinala, may hinala distancing. Meron namang ubo at hika dahil may plemang nakabara. Ilabas, para walang umiwas. May Plemex Forte para dyan. Gawa sa natural na lagundi, Plemex Forte Syrup at Plemex Forte Capsule. Para sa ginhawang ramdam, Plemex Forte. Tigil ang ubo at hika, tigil ang hinala. Basta lagundi, alam na, Plemex. Basta lagundi, kontra COVID. Alam ba ninyo na ang halamang lagundi ay sinuri at napatunayang pwedeng magdulot ng ginhawa sa kaso ng mild COVID? Coronavirus disease, ang pandemic ng ating henerasyon, nagdulot ng takot at pangamba sa buong mundo hanggang ngayon. Naagapan naman ang patuloy na pananalanta ng COVID dahil sa mga bakunang na-develop upang magbigay ng proteksyon laban dito. Pero bukod sa bakuna, meron ding halamang gamot na pinag-aralan at sinuri ng mga dalubhasa at siyentipiko para sa COVID. Lagundi, ang natural na halamang gamot sa ubo ay masusing pinag-aralan at sinuri ng mga lehitimong sangay ng gobyerno para sa science and technology. Ang clinical trials ay ginawa para matukoy kung ang lagundi ay makapagbibigay ng ginhawa sa sintomas ng COVID. Maganda at positibo ang naging resulta ng mga pag-aaral. Ayon sa clinical trials, effective ang lagundi sa pagbawas ng kalubaan ng mga sintomas ng mild COVID. Sa lagundi, may lunas, may pag-asa. At naglabas pa nga ang nasabing sangay ng tamang dosage sa pag-inom ng lagundi, syrup at tablet para sa mild COVID. Pwede sa bata at pwede sa mga adults. Iba talaga ang lagundi. Effective na sa ubo at hika, napatunayan pang pwedeng magbigay lunas sa sintomas ng mild COVID. Pero hindi pa tapos ang laban. Nandiyan pa rin ang banta ng COVID. Kaya ipagpatuloy natin ang pagsunod sa health protocols. Pagbakuna, magmask, at physical distancing. Basta lagundi. Polusyon, bisyo, allergens at virus. Sa labas o sa loob, may mga sanhi ng ubo at hika. At pag nagkaplema, lumalala at tumihirap ang paghinga. Mahirap iwasan, pero pwedeng pigilan. Umiwas, huwag magbisyo. Magmask. At pag may plema, ilabas. May natural na lagundi para dyan. Plemex Forte Capsule and Syrup. Uyan na ang Tingog nin Barangay. Programang mahagod kan mga napapanaw na isyu kan aldaw. Pahayag kan mga tao nasa likod kan mga pareta. Diskusyon kan mga isyu katabang ang mga opinyon kan barangay. Tingog nin Barangay sa DWRL Radyo Ascens as in 88.3 1FM. Si Alvin Liovit sa Tingog nin Barangay. Ma, alis na po ako. Una na ako, Han. May nakakalimutan yata kayo. Kiss? Baon ko? Hindi. Vitamin C! Magbaon ng extra depensa para may laban sa sakit. Mag-Gen C. Vitamin C. Ang Gen C Vitamin C ay maaaring makatulong palakasin ang resistensya with proper diet and exercise. Protektado ang immunity. Don't forget next time, ha? Opo, ma. Yes, Han. Yung extra allowance ko po. Ascorbic acid is the generic name of Gen C Vitamin C. If symptoms persist, consult your doctor. 1, 2, 3, let's go! Clap, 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 clap your hands. Clap, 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 clap your hands. Let's go to work. Clap, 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 clap your hands. Get funky. Clap, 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 clap your hands. Let's go to work. DJ Torrance on the mix.
Alright, sige marhayda pagka morning po sa Sendo Gabos. Welcome na digdi sa programa. Ini po ang programang Tingog Din Barangay Morning Edition. Aldaw na kita ngunyanin Sabado, pizza 20 sa bulan po ni Abril 2024. 1FM 88.3 sa Birikang Kansendong mga radyos. Live man po tabi kita sa satuyang Facebook page 1080 DWRL Radio Pilipino Legazpi. Yan po ang samuyang official Facebook page dito po sa 1FM. Sige, so din na muna kita digdi sa satuyang cellphone ta may babasahon pa kita digding mga importante ngon. Okay? 1080 na muna ha, 1080 DWRL Radio Pilipino Legazpi. Alright. So, sa mga paraantabay niya to, mga drivers on the road na nakatutok ko niya na pagka-morning. Good morning po sa Sendo Gabos. Duman sa mga may birthdays ngunyan, maligayang happy birthday sa Sendo ngamin. Asin po tabi, siyempre, duman sa may mga kamatian naman, get well soon. Gabos na mga nakaantabay na ngunyan, good morning po. Dahil ko na pagsaro-saroon ka mo. Ngani po na makapokus kita digdi. Sige ha. Sa tuya po tabing panahon ngunyan, medyo mainit talaga nin marhay. Kaso hapon, alas 12 po, 45 degrees Celsius. Nasa 45 degrees Celsius yung heat index. Digdi po sa satuyang palibot, digdi sa Legazpi City. Kaya po maging maingat kita digdingon yan. Ako nga ni kasuhapon ta may inasikaso man kita na importante dyan sa Sarong Hospital. Grabe so init. Pag abot pa kan pag uli mi pa pag uli mi pa po tabi, abo na mag-andar so auto. Maringani ta may nagtabang sa muya na mga yaon dyan nag-iinom-inom dyan sa may Sarong Beach Resort. Royal, yung ano ba yun? Nakalingawan ko. Masupog naman sa sakuyang amigo. Anytime pwede kaming pipalaog kami. Anytime dyan sa beach resort na yan. Dyan sa barangay Kalayo kaya do. Bastang Royal po yung ultimo na lingwang ko dahil ko pati nasurat Maray na beach resort po. Kada pagkuan pasiring mi dyan, dyan kami pipalaog kami dyan may inibagang ali duman sa dagat, igwananin mga igwana po nin mga agdanan. Sa agdanan, dahil naman makasakat po tabi yung pasyente, yung tapos dahil man makasakat, dapat duman sa baybay diro-diretso. Duman kami padoong po, tapos so auto di iagi lang duman. Duman lang po tabi titambay. Ngunyan, pag uli mi, di pinundo na, ali kami sa Esteves Hospital. Pinundo na po. Yugon mo yan, tabo na kami andaran. Tabo na kami andaran auto. Abo na kami andaran. May igwaman kay auto. Nag-volunteer po series duman sa asayang kotse. Saka kami inandaran. Sabi ko, day ka na magpundokan makina, day ka na andaran ka na otro. Dahil na nagpundokan makina. Anyway, pasalamat po tabi kita sa mga amigo pagsiring kayan. Tapos pagsiring naman talaga kayan kung kita mga drivers na igwanin nagkakadiferensya po. Kay puhan talagang tabangan ta. Okay po? Kay po niyan tabangan ta po. Tangani na at least kung ikaman, igwa man ki magtatabang po tabi sa imo. Yaman sana yan ang pinaka-importante digdi. Okay? Salamat to dun po Magnum Real. Magnum Real. Royal Beach Resort.
Magnum Royal Beach Resort. Katuyang mga amigo hon dyan. Sige. Baysa na ta, makakabalos man kami sa maabot na mga aldaw. Tapin may man sana kami nagdodoong dyan. Sarong yilopin siguro. Sarong yilopin, okay na, no? Okay na po, sarong yilopin. Di sige. Pati na sa pagkadiferensya kan auto mare kung pwedeng motorsiklo madalion man sana yan. Tapos kung pwede sa baterya kan motorsiklo, taan baterya baga kan auto, kwan iyan. Pag ano ba yon? Mga tulong taon na, hindi pa man nagsalida, paapat na taon na gayon, talagang nagdidiferensya yan. Maski na sa motorsiklo, tulong taon, sa original na baterya, nagluluya na yan, dahil mo na magagamit yung electric start. Yung starter, dahil mo na magagamit yan. Yan po yan, ha? Kaya, sa maintenance video, nalanganin kayo. Medyo nalanganin sa maintenance, kaya iyo po yan. Okay? So, anyway, at least, may mga igwaki mga marahay na buot na nagtabang man sa satuya. Ngani po na itong auto niya to umandar. Okay? So sa headlines po kan mga bareta digdi sa lado lokal, pagkakaiba kan heat index kan Legazpi CDR mo asin kapag asa nagdulot din kalibungan sa publiko, ipinaliwanag man po tabi. Ngunyan sa iba pang headlines kan mga bareta sa lado lokal, Pantaw Port sa Libon Albay, madali nang buksan sigunyan sa Provincial Planning and Development Office. Mantang Albay government malukar nin 12 billion pesos para sa household relocation kan mga residenteng nasa palibot kan Bulkang Mayon. An iba pa pong headlines kan mga bareta sa lado national kita, alat ko na hata anapon tadig di so bareta ta. Okay? Dahil akong panahon surat pa pagbakal nin sinasabing pagbakal nin degree kan Chinese student sa Cagayan, preparadong investigaran kan CHED. Ano ini? Babakalon mo sa imong transcript tapos sa diploma, no? Tapos ngaya ako nin Bachelor of Science in Business Administration. Ito palang binakalan mo sa eskwelahan. Okay? Yan dapat na investigaran. 59 katawo man po kinasuhan katakod sa 990 kilos drug haul kan 2022. Sige. Aaboton ta kamo kan kamay na batas, kamay na bakal kan gobyerno. Distroso po sa agrikultura dahilan sa El Nino suminakat sa haros 4 billion pesos. Sigon yan sa Department of Agriculture. First Lady Lisa Marcos sinayuman ang alegasyon na may relasyon sa suspensyon ni Davao del Norte Governor Ho Bahib. Bako daw. Bako daw. Libreng Wi-Fi sites kay basa benepisyo na pinagana sa National Fiber Backbone Project kan gobyerno. Sakka. Bakan. Ayan ang tinataram ko kasi ang gobernador baga, iyo man ang gobernador po, iyo ang ano ba yan? Iyo po ang Palasyo Malacanang po. Pwedeng magsuspender ki sarong gobernador. Suspendido kanoy. Ayaw, suspendido kang noy. Pag sinuspender ka kan, kuan tapos ka. Ayaw, pag sinuspender ka, tabi. Suspendido ka pag may sala. Pero man, sabi ni Lisa Araneta Marcos,
Sabi ni Lisa Araneta Marcos, man kaya ako nin karaman dyan. Man kaya akong karaman dyan. Di ba? Man kaya akong pagka aram dyan sa kwanindong yan. Saka. Di ba? Abiyan ni Lisa Araneta. Hindi ko lang. Oni, ang sa tuya po tabing pag ururon-urunan ngonyan. Ini pong may relasyon digdi po sa kwan ko daw ining sa koyang video. Igwa po tabing relasyon digdi sa issue kan pag-ako ni Lisa Araneta, First Lady Lisa Araneta Marcos. Digdi po sa pagkadagit niya kay Vice President Sara Duterte. Dagit na si Lisa. Yo. Dagit na po si Lisa Araneta Marcos ngunyan. Dagit na. Ta si Vice President Sara Duterte nagtarambagay ni duman sa ano ba yon? May pinagibo na pinagibo po tabing prayer rally duman sa Davao. Sabi ni inapod po tabi na bangag na po si Presidente Bongbong Marcos. Nasabotan tamang po tabi, ta simpre agom. Magmamakulog po tabi, taagom niya si PBBM. Nagpa-interview sa sarong programa sa radyo si Lisa Araneta Marcos, yung First Lady, agom ni Presidente. Nagpa-kuan siya po, ang sabi niya, bako ngayak kami, dahil ngayak kami, igwa ngayak kami kibako marhay na relasyon ngunyan kan pamilya Duterte. Dahil landuman sa pag-ulok ni Sara Duterte kay BBM, asin pag-akusar po tabi na bangag. Saro baga digdi sa nag-akusar si si Duterte. Adik nga yan naka-chungki. Ngunyan po, nagluluwas na po tabi. Habang naghahaloy, nagluluwas na. Talagang may dagit na. May lamat na po ang relasyon kan Uniteam. Uniteam. Tan magkakasururog mandigdi, ang sabi po, ang magkasururog mandigdi si Lisa Araneta, si First Lady, si Romualdez, so sarong congressman na masinupsupon. Iyan po tabi ang mga tao magkasururog niyan. Diba? Sindangani ang nagkakuan kan mga projects diba? Ngunyan, siring kay ni do atab pa po ang 2028 national elections na konsehin mapili ang presidente. Taan frontrunner dyan po, si VP Sara Duterte. Ngunyan, nagpapara hirit man po si Speaker Ferdinand Martin Romualdez. Bata si Speaker Romualdez, pig-agawan na baga kayo ng credit si Presidente. Supposed to be dapat ang mataram, iyo po ang Presidente. Aram ba din doon na si Romualdez na nagtataram on behalf po tabi kay Presidente Marcos. Kaya minsan, nasasalaan kamada. Nasasalaan kamada nata. Kasi, mga tawong matatali po, mga matataling tao, apoton mo bagan sa ano po ang authority mo na magtaram? On behalf po tabi sa mga
Pilipino na dapat sulaminting ang presidente, iyo po tabi ang matabil. Dapat sa presidente po ang matabil. Nata. Kasi namalisyan nga na digdi na ining si Speaker Romualdez, napaka KSP. KSP, kulang sa pansin si Speaker Romualdez. Kaya gabos na lang po tabi na itataram na supposed to be po dapat yung presidente ang nagtataram. Nanginginutan na ini. Nanginginutan na. Saka. Alat ko na, 22 lampas alas 6. This time check is brought to you by Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. 1FM. One lang yan. Kaming magtutropa, laging ganado. Sa trabaho, Ganado! Sa pamilya, ganado! At syempre, kapag good times, ganado! Ang mga selebrasyon kasama ang tropa, walang katulad basta may moderation, healthy lifestyle, at Liverade. Ang Liverade ay may silimarin na maaring makatulong sa kalusugan ng atay. Araw-araw kaming umiinom ng Liverade dahil kami ay ganado sa kalusugan! Liverade, it's liver lover, boys! Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamiting paggamot sa anumang uri ng sakit. Tulong proteksyon at pampalakas sa kalusugan ng atay. Liverade Silimarin Capsule. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. 1FM. One lang yan. Ubo? Plemex Forte Capsule. Hika? Plemex Forte Capsule. Ginhawa? Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa halamang lagundi. Halamang gamot, may ginhawang dulot. Para sa ubo at hika, Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex. Vitex de Gunduel is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex. Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. The search is on. The provincial government of Albay, through the leadership of Governor Attorney Edsel Grexlagman, and the Provincial Tourism, Culture and the Arts Office proudly presents the search for Daragang Magayon 2024. To qualify, she must be 16 to 26 years old, a Bicolana by birth or by blood, no height requirement, single and has never been a mother. Third runner-up will receive 50,000 pesos. Second runner-up, 75,000 pesos. First runner-up, 100,000 pesos. Miss Albay Tourism, 150,000 pesos cash and 50,000 pesos worth of beauty and wellness packages. And the newest Daragang Magayon will receive 300,000 pesos cash, 100,000 pesos worth of beauty and wellness packages, and a trip for two to Hong Kong. Screening and presentation of 20 official candidates is on April 20, 2024 at Ayala Mall, Legazpi. And Grand Coronation Night is on May 25, 2024 at the Albay Astrodome. For more information, please contact the Provincial Tourism, Culture and the Arts Office, Albay Astrodome Compound, or Office of the Governor, Albay Capital, Old Albay District, Legazpi City. Daragang Magayon 2024. Daragang Magayon 2024. Paanyaya, albay muna. Albay naman, piliin mo, puntahan, damhin ang kaganda. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman. Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Boom, papaya. White rose papaya. Yeah, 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 yeah. Boom, puti ka.
Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, White Rose Papaya. Yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Para sa bado na ka-bloom sa hamot, prumara na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fat Con, bangong kumaga-bloom. Charm Fat Con, damit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Iguaning Stay Fresh Technology. Bado mo, ka-bloom sa hamot. Charm Fat Con, bangong kumaga-bloom. Charm Fat Con, damit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Halik sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste ko. Pritong ulam na masebo, plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Araw kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Bahid para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, I-shield mo. labanan pati virus. I-shield mo. Shield Bath Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Bilib ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, I-shield mo. pamilya'y protektado. I-shield mo. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Try mo na ang Means Cafe. Ako po si Crescenda Girayo. Dati po yung asawa ko, hindi po siya nakakatulog. Hindi rin po siya masyado nakakain. Pero ngayon po, okay na po yung tulog niya. Tsaka okay na rin po yung paghilig niya. Kaya po, lagi po ako bumibili ng Means Cafe po. Maraming salamat. Try mo na ang Means FNB. Ako si Marie. Dati, ang timbang ko is umaabot siya ng 60 kilo. So ngayon, 55 na lang. 7 sachet pa lang yung naiinom ko ng juice ni Ma'am Nins. Yung tiyan ko talaga, lumiit siya. Ngayon, hindi na ako nahihirapan matulog. Ang Means Wellness Center main branch ay matatagpuan sa Barangay 24, Rizal Street, Legazpi City. Bukas po kami every Monday to Saturday, 8 to 5 p.m. And nandyan po ako every Monday and Tuesday, 8 to 5 p.m. Ang Means Wellness Center Bidoran Branch ay matatagpuan sa Barangay 4, Bidoran, Albay. Andyan po ako every Thursday, 10 to 12 p.m. See you there! Mga probinsyanong nagtitios. Alagad pinatios pa kan pandemya, kan COVID-19. Hinatudanin kabuhayan, kan ang probinsyano party list. Sa paagi ni Congressman Alfred De Los Santos. Hello po, Congressman Alfred De Los Santos. Maraming salamat po sa naibigay niyo sa akin na pagkakitaan. Yung tabi ko, salamat tabi. Siyempre, salamat sa tabang nindo na tuloy na personal na ako nadigdig. Salamat tabi. This is your Music and News FM in Legazpi City. 88.3 DWGO 1FM. Member KBP. Membro sa KBP, kapisana ng mga broadcaster ng Pilipinas sa 631. This time check is brought to you by Liverade Silimarine Capsule. Liverade. It's liver lover, boys. 1FM. One lang yan.
Kaming magtutropa, laging ganado. Sa trabaho, Ganado! Sa pamilya, Ganado! At syempre, kapag good times, Ganado! Ang mga selebrasyon kasama ang tropa, walang katulad basta may moderation, healthy lifestyle at Liverade. Ang Liverade ay may silimarin na maaring makatulong sa kalusugan ng atay. Araw-araw kaming umiinom ng Liverade dahil kami ay Ganado sa kalusugan! Liverade, It's Liver Lover, boys! Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamiting paggamot sa anumang uri ng sakit. Tulong proteksyon at pampalakas sa kalusugan ng atay. Liverade Silimarin Capsule. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Boom, papaya. White rose papaya. Yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka. In 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extracts as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka. White rose papaya. Yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Halik sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste ko. Pritong ulam na masebo. Plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Araw kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Pahit para walang bahid. Linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique! Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. Maraming tras po na puputulon tamo na ang sa tuyang programa ngayon na pagkaaga. Ay di po ang Baklay Jubileo 2024 Vicariate of Saint Rafael de Arcangel Eucharistic Celebration. Our Lady of Salvation Giant Statue, Barangay Tamoyan, Legazpi City.